morning at magandang umaga po sa lahat ng ating mga kaibigan, sa mga kaibigan nating OFW. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong pagkikipagsapalaran buhay driver po. Yan po ang ating sasakyan na binuksan po natin yung sa likod kasi para makasingaw yung init ng araw. Medyo mainit po ngayon. Location po natin ay nasa Taguig, Tisda po tayo, Taguig City. Dito sa may Tisda sa Taguig po. At meron po meeting yung ating kasama dyan, si Doc sa The Women's Center. At hindi ko alam kung anong pag-uusapan nila. Basta dito lang po tayo buhay driver po. At kahit anong mangyari at tuloy-tuloy lamang po ang ating laban. Tuloy-tuloy lang po tayo sa pakikipagsapalaran sa paglaban sa buhay. Ayan po, makikita nyo po nasa background, nasa likod po natin yung building ng TISDA, yung kung saan nag-aaral yung ating mga kaibigan para makakuha ng National Certificate 2, 1, 2 at saka 3. Tayo po ay meron din na National Certificate for driving, yung NC3. Ay kinuha po natin yung before the siguro mga before pandemic siguro nakuha natin yun, pero dahil may expiration siya, hindi na po natin na-renew yung ating certificate, National Certificate 3. Yung po ay sa pagdadrive naman po yung certification na yun, kung saan pwede mo magamit sa pag-apply ng trabaho. Kagaya po na kung kayo po ay may plano mag-abroad, kailangan nyo po ng National Certificate para makapag-abroad po kayo. Kasi yung aking panganay at siguro mayroong planong kumuha ng National Certificate dito sa Taguig. Kaya lang medyo malayo-layo sa amin ito kasi kami nakatira sa Muntinlupa at ito naman ay nasa Taguig City. Malapit po ito sa Makati, halos 1 kilometer away siguro, nasa Makati ka na. Andito po itong TISDA sa may Nichols or sa may Bonifacio, sa may malapit sa boundary ng Makati at saka Pasay, Taguig. Ayan, alright. Sa kabila po kasi nito, yun doon sa may terminal, papunta ng terminal 3 and 4 and 1. Alright. Ayan po at panibagong pakikipagsapalaran po dito sa ating pagbablog buhay driver po at dito lang po tayo ngayon. Ito po ang buhay ng driver. Pag nakababa na yung inyong mga pasahero, maghahanap po kayo ng libangan. Ito po ang libangan naman ng ni Oragon, ng inyong Oragon. At pag dadating po natin sa location na kung saan pumupunta yung ating mga pasahero, nagbablog naman po tayo. Ganito lang talaga ang buhay ng driver. Kung napapanood nyo po ang isang driver na naging successful sa kanyang pagbablog ay si Boss Japper Sniper po at medyo successful vlogger po siya at ngayon medyo malaki na ang kanyang ang kanyang community or mga subscriber. Nasa mahigit kumulang na po yung kanyang mga subscriber. Mega love shoutout po, sulit po kasi yung kanyang community. Mega love shoutout po sa inyo, Boss Japper, at sa lahat po ng mga humanitarian channel. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Sana lahat ng inyong tinutulungan ay magtagumpay po kayo. Ayan. Alright, may lumilipad na naman po sa ating tapat kung saan malapit po tayo sa airport na kaya nang nasabi ko. Andito po tayo sa kabila lamang ng airport sa may Pasay City. Alright. Kaya tuloy-tuloy lang po. Good morning po sa inyong lahat. Time check is 5 minutes before 11 o'clock ng tanghali. Ayan, yung mga nagugutom, pwede na po mananghalian. Kagaya ko po na nagugutom, hindi ko po alam kung anong oras matatapos yung meeting nila, Doc. Kasi pag may meeting ng ganyan, lagi tayong handa sa ating alam nyo na yung pagkain natin ay lagi natin dala-dala yan para kung ano man mangyari at hindi tayo makalis kagad, pwede na tayong kumain at makapagpahinga ng kahit na sardinas lang man po ang ulam natin. Tayo ngayon, ang baon po natin ay century tuna. At talagang ganyan ang buhay ng isang driver. Huwag kang magbabaon ng mabilis mapanis na ulam kasi hindi mo alam kung anong oras ka kakain.
hindi mo alam kung saan kayo pupunta. Kasi dito sa pinapasokan namin, hindi namin alam kung saan kami babiyahe bago kami pumasok. Malalaman mo na lamang na ikaw ay may biyahe pag binigay na sa iyo yung oras na halimbawa mayroong biyahe yung isang doktor papunta ng isang example dito sa TISDA, at umalis kami doon sa office kasi 9:40 na ng 8:40 na ng umaga, at medyo malapit lang siya, kaya lang medyo ma-traffic dito sa Maynila. Buhay driver po, at talagang ganyan, kailangan sa isang kagaya nating mga driver, handa tayo doon sa oras na kagipitan sa gutom. Ayan, may galap shoutout po sa inyong lahat, sa lahat po ng driver, may galap shoutout po sa inyong lahat. Ayan, sabi nga, kapag driver daw ay kailangan mabilis sa lahat ng bagay, kasi hindi mo alam pag nandiyan na yung pasahero mo or inyong mga boss. Kaya ingat-ingat po tayo at enjoy lang po sa trabaho. Ayan po, ayan, alright. Nandito pa rin po tayo sa may TISDA Taguig City. Ayan, alright. Hanggang dito na lang po ang ating pagbablog, at mamaya-maya ng kaunti subukan natin kumain para lagi tayong handa sa lahat ng oras. Ayan, alright. Hanggang dito na lamang po muna, at may galap shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigang OFW. Mag-iingat po tayong lahat kung saan bang bansa kayo naroroon. Ingat po, at papasamba at giginhawa rin tayo at makakauwi rin tayo sa ating mga mahal sa buhay. Ayan, alright. Babay muna po, at titingnan po natin, handa ko po yung aking pagkain para makakain naman, at medyo nagugutom na si Oragon. Ayan, alright. At tanghalian na po, oras na di peligro, alas 11 na po. At actually ang kainan po namin ay sa office, kung nandoon kami ay alas 12. Pero pag nasa labas ka po ng ganito, pwede ka nang kumain siguro na kung ikaw ay nagugutom na, or kung hindi pa lumalabas yung inyong mga kasama. Kaya habang hindi pa sila nalabas ay samantalahin natin yung pagkakataon na grab the opportunity na kumain na. Ayan, kain na tayo guys, at maraming salamat. Bye-bye, ingat po tayong lahat. Bye-bye. Good morning po sa inyong lahat. Nandito po tayo guys sa may ayan po, nakita nyo yung building na yan. May galap shoutout po sa inyong lahat, sa lahat po ng kaibigan nating OFW, at sa lahat ng mga ating mga subscriber. Ganon din po sa ating mga Magic Flex. Ingat-ingat po tayo, at sana matapos nila yung inyong mission dyan sa Boreas Masbate. At ingat-ingat din po kay Idol Japan, na sana naghahanap sila ngayon. So very slow. Oh, I hope that it won't end though. TISDA Women's Center, kung saan may meetings yung mga kasama natin sila doon, at hindi ko alam kung anong pag-uusapan nila, basta bilang driver at ginagampanan lang po natin ang ating Till now, I've always got by on my own. I never really cared till I met you. And now it chills me to the bone. I'll never get you alone. I'll never get you alone. At yan po nag-aaral yung mga kaibigan natin na in-situ or nasunod sa Pilipinas. Dito po sila kumukuha yung mga ginagamit sa abroad at sa trabaho. May galap shoutout po sa inyo. Sana magkaroon tayo ng magandang Don't know how long I have waited, and I was gonna tell you Ayan guys, ito yung ating mga paps, ito yung ating dinadrive sa sasakyan. Ayan, nakikita nyo, but the right? secret is still my own, and my love for you is still Hindi unknown. mainit mamaya pagkatikil. Alone. Ayan, nandito pa rin tayo sa may TISDA guys, at may ikot-ikot muna tayo kahit may magkapag-vlog man lang tayo ng kahit ayan. I love TISDA yan. Dito po tayo sa Taguig City.
giwang sa kalsada. At nakakatakot po yung minsan ako'y